Maganda dito walang traffic. Ano naman? Ramdam din ang sahig. Hindi pa naman. Ako kontak mo pa. Sanay na siya dito. Gusto ng vampire. Okay lang. Walang kanin. Dapat pala nagdala tayo ng kanin. Oo. Di ano, magganyan na Sila lang. na bigyan mo para Ako panalo. Kaya, baka dyan. worth the wait. Hindi ka Asan yung ulo ng tuna? Wala baliw, di nasama yun. $10 AM ba bukas? 10 a.m. check out. Hindi dito. Bukal naman to eh. Kahit hindi ka na magbanlaw. Kasi walang chlorine. Tsaka hindi maalat, hindi malagkit. Para mas mabilis. Padala na lang dito ng gusto ko halo. Ay, hindi kaya naman pala. Basta mas mabilis boy. Hello. Welcome to my vlog na hindi ako nag-upload. Parang pangit nung pakinggan nun. Next kami sa bato. Ay ta. Ang lupit! One, two. Pero mga walang bote dito. One, two. Para may paraphernalia. Pagtagos mo dyan. Kala ko bahay ng mga manok eh. Paglabas mo dito, si Dragon fruit pala. Ano ba? Okay naman. Pagod ka. Okay lang. Kailangan ko lang mag- Okay. Ha? Bakit? Hindi okay lang. Kaya mo. Hindi na. Ito na ako madudun. Kayo pa. Ito sa discount natin. Sarap din matulog si Dante. Baka naman makatulog tayo dito.
Sa bahay namin madaming banana. Ngaw. Banana?